Hello guys, for today's vlog, ayan ay on the way kami papuntang Candelaria, Quezon at doon kami magla-lunch guys. Ayan, so medyo malapit-lapit na kami guys doon sa pupuntahan namin. So see you na lang doon guys. Ayan. So ayun na nga guys, andito na kami sa may bangihan ni Kuya. So dito kami napadpad guys at dito kami magla-lunch dahil sabi nila masarap daw ang pagkain dito. So ayan, bumaba na kami at nagpicture muna kami dito sa kanilang picturean. Ayan guys, so pagkatapos namin nagpicture, ayan pumasok na kami at ayan si sister, ayan kung saan saan naglalakad. Hindi sinundan yung tamang daanan guys. Ayan, maputik pa naman kasi maulan ngayon dito. So kasama ko sila, mga tita ko. Ayan guys, so ang ganda ng view dito guys kung nakikita nyo. Ayan, so maraming mga kubo nila dito. So eto na guys, dumating na ang aming order. Meron kaming grilled salmon, ayan, so crispy pata, fried chicken at squid guys. Ayan, squid to. So meron din kaming mamaya, meron pa kaming sinigang na salmon mamaya guys. So eto na, mayroon din kaming sisig. Ayan guys, sabi nila kasi dito masarap ang mga pagkain guys, kaya dito kami lunch. Ayan, so ito na ang aming order guys. So kain muna kami guys, then maglibot-libot tayo mamaya. So eto na nga guys, pagkatapos namin kumain, ayan, so maglilibot na tayo ngayon dito. Dahan-dahan tayo sa paglalakad dahil maulan at medyo maputik dito guys. Ayan, so maganda dito dahil maraming mga puno. Ayan, malamig siya guys. Ayan, tapos marami silang mga kubo-kubo dito. So meron din mga picturean dito. Ayan. So ang maganda dito guys, ayan punta kayo dyan sa taas, pwede kayo magpicture. Ayan. So dito meron din, ayan, ilalim ng kahoy to guys. Parang balete yung kahoy. Maraming ugat-ugat. Ayan guys. So ayun, may slide, good for sa mga bata guys. Ayan, so akyat kayo dito, pwede kayong magpicture dun sa taas, pwede rin kayong kumain dito, mag-lunch dito, nila i-serve yung inyong order. So ayun guys, ang ganda dito sa Bangihan ni Kuya Restaurant dito sa Candelaria, Quezon. Kaya kung gusto nyong tikman ng kanilang masasarap na luto guys, punta lang kayo dito sa Bangihan ni Kuya dito sa Candelaria, Quezon dahil masarap ang kanilang luto dito guys. Ayan, so ang maganda dito guys, ayan yung mga pathway nila is may mga bato-bato kaya hindi kayo mapuputikan kahit maulan. So meron din silang duyan, so magduyan muna tayo dito guys. Ayan, so magpa-picture muna tayo dito guys sa may duyan. Ayan, ang sarap magduyan dito, ang sarap magpa-picture kung may kasama kang jowa. Feeling ko ayan guys, so nakakasad lang 'di ba kung wala kang kasamang magduyan dito, pero mas maganda kung may kasama ka guys. Ayan, para feel na feel mo yung pagduduyan, tapos sabay kayong magkayakap dito nagduduyan. Ayan guys, so libot na lang ulit tayo dahil wala naman tayong kasamang magduyan. Ayan, so ayan guys, talon na tayo dahil wala naman tayong kasamang magduyan at libot muna ulit tayo dito. So ayan sila tito at tita. Ayan guys, so ayun guys, pagkatapos namin kumain sa Bangihan ni Kuya, ayan, nakita namin ang farm na ito na maraming orchids, kaya pinasok namin guys at bibili kami ng pantanim sa bahay. Ayan, ang gaganda ng mga bulaklak nila guys. Ayan, kung gusto nyong bumili, punta lang kayo dito sa Quezon guys. Ayan, so ang lawak ng kanilang taniman ng orchids dito, ang gaganda, iba't ibang uri ng mga orchids guys, iba't ibang uri ng mga kulay ng mga bulaklak nila. Ayan, so ang lawak guys, ang lawak ng kanilang farm dito. So tanong tayo kung magkano ang isa dito guys. Ayan, ganda ng mga bulaklak. Ayan guys, so punta tayo sa likod. So eto, iba't ibang mga halaman talaga makikita mo dito guys. Ayan, iba't ibang mga kulay ng mga bulaklak. Ang ganda kung sabay-sabay silang mamulaklak guys. Ayan, so punta lang kayo dito guys, mag-inquire kayo kung magkano yung presyo nila, or ilalagay ko yung contact nila sa dulo guys. Ayan, tapos kayo na mag-inquire. Ayan guys, ang ganda ng mga bulaklak ng mga halaman nila dito. Ayan, so pagkatapos namin dito guys, ayan, ay siguro babalik na kami ng Maynila. Ayan, so ang lawak ng farm talaga nila dito guys. Ayan,
Lawak guys. Ayan. Tapos may nakita ako, hindi ko alam kung water lily ba ito guys. Ayan. Kasi nasa tubig siya. Oh, ayan oh. Ang ganda ng bulaklak. Pabuka pa lang guys. Ayan. Ang ganda. Ang ganda nito. Oh. Parang sarap kunin guys. Ano kayang tawag nito na anong halaman kaya ito guys. Ayan. So, ayan guys, ayan lang. So, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, shares, and subscribe. So, ito yung kanilang contact number dito sa farm guys. Ayan. See you sa next vlog guys.